And of course, mga langga, hindi kami magsasawang i-video shoutout namin kayo. Kayong mga nagpa-extra love sa amin. Alam namin na andyan lang kayo mga langga, nakasuporta. Pero we are, again, always grateful sa inyong extra pagmamahal and for sharing your blessings to us. And of course, dito na tayo sa episode 33. Sa ating mga nagpakulay, andyan si Nika Malipol, andyan si Prince Javi 88, si Inner You Gaming, and of course si Arch Vlog ng Dabongbuang official YT community at sa ating family. Talaga salamat po talaga sa inyo, and hindi kayo nagsasawang mag-BG-BG, hindi kayo magsawang magpalipad, and of course for sharing our stream to your community. Thank you. Walang katapusan. Pagpapasalamat sa inyo. Bye everybody. Thank you.